Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe ngayong araw? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay ituturo ko po sa inyo ang paggawa po ng fishball or pagluluto ng fishball. So ito na po yung ating mga sangkap. Unang-una, gagamit po tayo ng 2 cups ng all-purpose flour, tapos bawang, sibuyas. Ito ay isda po na hinimay ko na po para hindi po masali yung tinik. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong klase na isda, basta ang importante po na wala pong tinik. Sunod ay lalagyan ko po siya ng basil leaves na hiniwa ko ng maliliit. Tapos itong ating red and green bell peppers na hiniwa ko din ng maliliit. And then itong ating carrots na maliliit din na pagkahiwa. And then itong ating cornstarch na mga 1 cup. Dahon ng sibuyas. Gagamit din po tayo ng kunting sugar. Ito 1 tablespoon ng yeast. Tapos sa timpla natin, maglalagay po tayo ng seasoning. Asin, ground black pepper, tapos itong garlic powder, optional na lang po yan kung meron po kayo. And then cooking oil po sa pagprito ng ating fishball. Syempre, gagamit din po tayo ng warm na tubig dahil itong gamit natin ay active dry yeast po yan. So kailangan siyang i-activate siya sa warm na tubig. And then ito naman po yung gagamitin natin or gagawin natin para sa ating sauce ng ating fishball. So maglalagay po ako ng royal and then banana ketchup at saka yung chili powder kung gusto natin ng maanghang. Ngayon po, bago natin simulan, ay uunahin ko po muna itong pag-activate ng ating yeast. So kung instant yeast po yung gagamitin natin, pwede na po na hindi natin i-activate, pwede na nating ihalo mismo diretso itong ating yeast sa ating mixture. Ito kasi ay active dry yeast, so kailangan pa natin siyang ipa-activate sa warm na tubig. So para mas mabilis, lalagyan natin siya ng mga 2 tablespoon na sugar. Tapos, ilalagay ko na po itong ating yeast. So, yan. Hihintayin po natin yan na bumula. Tatabi muna natin yan hanggang sa bumula siya or ma-activate. So, habang hinihintay natin ay i-blend na po muna natin itong ating isda. Kung wala po kayong blender, pwede nyo pong tadtarin ng pinong-pino. Pero ako kasi, para mas mabilis, ilalagay ko po siya sa ating blender para mapipino po natin siya ng mabuti. Itong isda na ginamit ko ay matambaka lang po to. Pwede po kayong gumamit kahit anong klaseng isda. Basta siguraduhin nyo lang po na matatanggal nyo po yung tinik. Ngayon, itong bawang ay isasali ko siya or isasama ko siya sa ating pag-blend. Pati rin po itong ating sibuyas. At saka itong basil leaves. Itong basil leaves ay optional lang po yan. Kung meron po kayo. Pero ako mas gusto ko siyang lagyan kasi sobrang bango po ng basil leaves. Tapos ngayon ay pwede na natin siyang i-blend. Ayan po, simulan ko na pong i-blend itong ating mga sangkap. Ayan po, ito na po yung ating na-blend na mga sangkap kanina. Ayan, pinong-pino na po. Itong mga sangkap na ginamit natin ngayon, pwede po tayong magbawas or pwede rin po tayong magdagdag. Depende na po yan sa inyo kung alin po yung mas available dyan sa lugar nyo. Ito kasing gagawin natin ngayon ay para po siyang yung fishball na nabibili natin sa mga kanto-kanto o yung sa mga street food. So, ganun po na lasa yung gusto natin or yung gagawin natin ngayon. So, ngayon itatabi ko po muna to para mapaghalo-halo na po natin yung ating harina at iba pang mga sangkap na gagamitin natin. Ngayon po ay kumuha lang po tayo ng malaking bowl na paghalo-haluan po natin ang ating mga sangkap. So, unahin ko pong ilagay itong ating 2 cups na all-purpose flour. Tapos, isunod natin itong ating 1/2 cup na cornstarch. Naglalagay po ako ng cornstarch para po yung ating fishball ay magiging crunchy siya pagka pinrito na natin. So, yun po yung nakapagpa-crunchy ng ating fishball. Yung paglalagay natin ng cornstarch. Ngayon, pagkatapos nating nahalo, pwede na nating lagyan itong ating garlic powder. Ito ay optional lang po kung meron po kayo. Kahit na wala ay okay lang po kasi sinalihan po natin ng bawang sa pag-blend. Ngayon, lalagyan ko din po itong ating ground black pepper. Depende na po yan sa inyo kung gaano karami po yung ilalagay nyo. Tapos itong seasoning natin.
Mga ganyan muna karami para hindi masubrahan sa alat. Tapos maglagay din to ako ng kunting asin. Yan. Halu-haluin muna natin para makombine yung ating mga sangkap. Ngayon, nakikita nyo po na yung ating yeast kanina ay bumubula na. So, pwede na natin tong ihalo dito sa ating harina. Malaking tulong po kasi pagka gagawin nating negosyo or ibebenta natin itong ating fishball pagka naglagay po tayo ng yeast kasi kahit na konti lang po yung mga ingredients na ginagamit natin, pagka may yeast po ay talagang mapaparami natin siya kasi pagka naglagay tayo ng yeast ay aalsa po itong ating mixture ng ating fishball. So, dumadami po siya pagka napaalsa natin. So, laking tulong po pagka naglagay tayo. Or kung ayaw nyo naman po ng yeast, pwede rin po yung baking powder na lang. Pero mas maganda po pagka ibebenta natin, yeast po yung gagamitin natin. So, ngayon, ihalo ko na po dito yung ating pinaghalong isda kanina na may bawang, sibuyas at saka yung basil leaves. Yung pinure natin kanina. Tapos, pwede na rin po nating ilagay itong ating carrots. Yung carrots natin, pwede din natin tong gadgarin or yung shredded or pwede rin po yung i-blend natin kung gusto natin. Ako, hiniwa ko lang po siya ng maliliit. Pero, depende na po yan sa inyo. So, yan. Nilagay ko na din po itong ating red and green bell peppers at saka itong ating dahon ng sibuyas. Yan. Paghalo-haloin na po natin yan. Haluin muna natin. Pagka sa tingin natin ay medyo dry pa po siya, pwede po tayong magdagdag pa ng kunting tubig. Para hindi siya gaanong dry at mas dadami pa po siya ng konti kung umalsa na. Kasi yung fishball naman po, kahit hindi gaanong maraming sangkap po yung nilagay natin or kahit hindi po tayo naglalagay ng isda, ay sasarap pa rin po yun kasi nandun po sa sauce kasi yung nagpapasarap sa fishball. So, depende na po yan sa inyo kung maglagay kayo or pwede rin po kung may mabibili kayo na yung fish cube or kung ayaw nyong maglagay ng fresh talaga na isda, pwedeng yun din po yung gagamitin nyo para mas mapapamura po kayo. Sa tingin ko ay dadagdagan ko po siya ng konting tubig lang para hindi siya gaanong dry. Siguro mga 1/4. Yan, paghalu-haluin lang po natin ng mabuti. Yung ginamit ko pong isda dito ay isang piraso lang po yun ng matambaka. Pwede po tayong magdagdag, pwede po nating damihan ng isda kung gusto nyo po. Yan, sa tingin ko pagka ganito na po yung kanyang consistency ay okay na po to. Yan. Ngayon, pagka napaghalo na po natin ng mabuti ay tatakpan po muna natin to at papaalsahin natin ng mga 1 oras para medyo dumami po siya, magdoble po yung kanyang dami. Tsaka natin siya simulang prituhin. So, pwede nating takpan ng tela or plastic. Pero ang gagamitin kong pantakpan ay itong foil kasi naubusan ko. Ayan po, babalikan po natin after 1 hour. Ngayon po ay balikan na po natin yung ating pinaalsa kanina na mixture ng ating fishball. So yan, nakikita nyo na medyo umalsa na po itong ating mixture ng ating fishball. So ngayon ay ready na po natin tong iprito. Ngayon po ay magpapainit na po tayo ng mantika dito sa ating kawali. Ayan, mga ganyan karami. Yung tamang-tamang dami lang na hanggang sa yung parang yung hindi gaanong lubog po yung ating fishball. So hihintayin po natin yan na uminit. Ngayon pong mainit na po itong ating mantika ay pwede na po nating simulang iprito itong ating fishball. So, kukuha lang po ako dito sa ating mixture. Tapos, ilalagay po natin dito. Ayan, kayo na po bahala kung gaano kalaki po yung gusto nyong gagawin sa inyong fishball. Ito lang po yung ginamit ko, yung kutsara. Mga isang ganito para pare-pareho po yung kanyang laki. Tapos hihinaan nyo lang po yung apoy para hindi siya masusunog kaagad. Hihintayin lang po natin na mag golden brown po yung kabilang side niya, tsaka natin siya babaliktarin.
Kahit na hindi siya gaanong bilog na bilog talaga, ay okay lang po yan. Ang importante naman po dyan, yung lasa ng ating fishball. Kasi yung mga nabibili natin sa mga kanto-kanto, yung mga sa gilid lang tinitinda, hindi naman yun bilog na bilog talaga. Yan, hihintayin lang po natin na mag-golden brown, tsaka natin siya babaliktarin. Ngayon ay pwede na nating medyo lakasan yung ating apoy. Basta babantayan lang po natin para pantay po yung kanyang luto, hindi siya sunog. Kahit na mga 1 teaspoon lang po yung nilagay ko, pero lumalaki siya kasi dahil po yun sa ating yeast na nilagay. Kaya umalsa po itong ating fishball. Kaya dapat yung ilalagay natin yung tamang-tamang dami lang para mas maganda siyang tingnan. Yung pagka medyo na golden brown na, pwede na natin siyang babaliktarin. Swak na swak po tong gawin yung negosyo kasi kukunti lang po yung puhunan natin dito. Tsaka pagka naluto na natin ay mabibenta po natin siya ng mas malaki. Kasi aalsa po yung ating ginawang mixture ng ating fishball. Tsaka makakagawa tayo ng mas marami. Tsaka napakadali lang po niyang gawin. Yan, mga ganyan na kulay po yung gusto natin. Yung medyo golden brown po siya. Para mas malutong. Yan, hihintayin lang po natin na magpantay po yung kanyang kulay. Tsaka natin hahanguin. Ngayon po na nagpantay na po yung kanyang kulay, nag-golden brown na po lahat. So, ready na po natin itong hahanguin. Yan, i-drain lang po natin para matanggal yung kanyang excess na oil. Tapos, ilagay natin sa may paper towel or kung meron po kayong strainer, pwede rin po para tutulo po yung mga mantika. Hindi siya gaanong oily. Ito na po yung ating fishball, na prito ko na po lahat. So, ngayon, ang gagawin natin ay gagawa po tayo ng magiging sauce niya. So, yung sauce natin ay, ito po yung gagamitin natin, yung Royal True Orange, or pwede rin po kayong gumamit ng kahit anong soft drinks na orange po ng flavor. Mas masarap kasi to pagka yung ating sauce ay medyo manamis-tamis. So, ang gagamitin natin itong banana ketchup. So, magmi-mix lang po tayo dito ng banana ketchup. Ito po kasi yung ginagamit talaga ng mga nasa kanto lang. Ito po yung ginagawa nila kaya yung mga sauce nila ay sobrang sarap. Ito po yun, yung banana ketchup. Tapos hahaluan nila ng Royal True Orange. Yan, haluin muna natin. Sa tingin ko, dadagdagan ko siya ng konting ketchup. So, depende na po yan sa inyo kung gaano karami po yung gusto nyo na sauce, na gagawing sauce. Or kung gusto nyo mo pong gawin tong maanghang, pwede tayong gumamit ng, maglagay tayo ng chili powder, or pwede rin po na yung ating banana ketchup na gagamitin ay yung hot and spicy na. Pero ako, ang gagamitin ko itong ating chili powder. Yan, depende na po yan sa inyo kung gaano kaanghang po yung kaya nyo, yung gusto nyo sa inyong magiging sauce. So, ganyan lang po kadali yung paggawa ng ating sauce. At ngayon, ay pwede na natin tikman ito. Kukuha lang po ako dito. Tapos, meron akong barbecue stick. Lalagay ko siya dito. Tapos, titikman natin, lalagyan natin ng sauce. Ayan, mga ganyan karami. Tapos, lalagyan natin itong ating ginawang sauce. Ayan po, titikman ko siya. Sobrang sarap po niya. Para po talaga siyang nabibili natin sa mga kanto-kanto lang ng mga fishballs, yung lasa niya. Yan o, papakita ko sa inyo yung kanyang texture sa loob. Crunchy yung labas niya, tapos yung loob sobrang lambot. Yan. Bagay na bagay po talaga siyang isasawsaw dito sa ating ginawang sauce. Ito na po ang ating finished product ng fishball na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Kung nagustuhan nyo po ang ating recipe ngayon ay sana'y mag-like po kayo, mag-subscribe at mag-share. Paki-click na rin po ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!